hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Senador Amy Marcos binisita ang mga aking naoperahan sa puso sa BMC Cardiac Center. Lokal na gobyerno kang Calabanga Camarines Sur padagos ang preparasyon sa pag-arabutan ka mga deboto kan amang hinulid. Likurban, day ipapasunod sa Banwanin Calabanga Camarines Sur ngunya na Semana Santa. NCF Lady Tigers, as in NCF Tigers, parehong madepensa kang sedang titulo sa Bukal Season 5 Volleyball Championship. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Bisita kan Bicol Medical Center, Cardiac Center, si Senator Amy Marcos kan sumagong aga para hilingon ang kamugtakan kang sayang tinatabangan ng mga aki na may helang sa puso asin na operahan. Aramon taman ang kompletong detalles kan sa report ni Melvin Machado. Pasado alas 9 nin aga kasubago ka mag-abot sa Bicol Medical Center, Cardiac Center si Senador Amy Marcos na pinagsabat man ka mga doktor kang nasabing ospital. Susog ki Doktora Eloisa Claveria Barion, Pediatric Interventional Cardiologist kan Bicol Medical Center, Cardiac Center. 23 na pasyente ang ipinaserarom sa PDA device closure asin apat ang open heart surgery. Gabos ini, libre subuot na naoperahan sa tabang kang Philippine Heart Center asin nagtao manin tabang sa mga pasyente si Senador Amy Marcos. Imimit ko ni Senator Amy Marcos yung mga recipient last year ng 23 patients ng PDA device closure and open heart ng mga bata po. So ages ranges from ano po sila as small as 2 years old po. So last Friday po also we did 4 patients po na PDA device closure. Ito yung binabara ko po yung ekstrang ugat sa puso para po hindi nahingal ang mga bata, hindi na payat. So magkakataon na mabubuhay po sila ng normal na wala na pong ano. So yun lang po yung sa ngayon. So yun po imimit ni Senator Amy. Actually, the ano niya is for the children po. Sa minsay na Senator Amy Marcos, sinabi kaini na nakikipag-koordinar ang sayang opisina sa Heart Warriors of the Philippines para sa tabang na itinatao sa mga pasyente na kaipuhan maoperahan sa puso. Tuloy-tuloy naman ang tulong namin. Ito nga yung sa Heart Warriors. Kasi yung medical assistance ko, doon nakakatutok, lagi. At I work hand in hand with the Heart Warriors. Kapag may pasyenteng refer, pinapadala sa akin. At ngayon, sinasabihan nga ako na in fact, dahil nga high-tech nga ngayon, yung ibang bata wala nang biyak dito, wala na talagang malaking sugat. At nakita natin dyan sa mga TV monitor na may maliit na wire na lang na nilalagay. So eto nga, hindi pala sakop ng PhilHealth package itong mga assistive devices. So, kakailanganin natin tulungan yung mga bata sa pamamagitan yan. So, this aftercare and the other requisites, I'm going to plan on trying to get them covered also. Yun ang pag-aaralan ko kung paano sasagutin. Si Michael Morante kang gawa Camarines Sur may aking naoperahan sa puso ang sobraman ng pasasalamat sa Heart Warriors of the Philippines. Hulitan na libre ang sedang gastuson asin dakulang tabang mansubot ang Cardiac Center kang BMC. Hulita dain na sinda nagrayo pa. Dakulaon po ang tabang na ini na naitao kang Heart Warrior po dahil dakula po baga kaya ang pagpa-opera niya sa heart. Kaya dakula talagang na naitabang sa muya. Kung mayipin yung Heart Warrior, guraan ang mga ang gagastusan talaga nito kung sinabi sa kasi ay nag-apot na po kasi kami kayan dati naabuton dahil siya ng 500 kung dumang kami sa heart center sa Manila. Kaso lang ang sabi pag nasa magpa-heart center kami mapila pa kami duman. Kaya ang tig-anumi digdi na lang naaraman mi lang garo blessing man sa muya kasi tinawin ni sa muya. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Mientras tanto, 35 mga kaakian na may congenital heart disease ang tinatabangan kang Heart Warriors of the Philippines Incorporated puon pa kang taong 2019 kang sinda magkaigwan in partnership sa Philippine Heart Center as in Bicol Medical Center. Susog Kimis Rubimaha sinda ang nagiging tulay kan mga pasyente na makadulok sa lokal na gobyerno para makatabang sa gastuson sa pagpaopera kan sa indang mga kaakian. Kami po ang nagsisilbing tulay sa mga LGU and government para makalapit sila sa gastos para sa mga surgery ng mga bata. Padagos sa mga bareta, pinag-orgulyo ni Dr. Eloisa Claveria Barion kan BMC Cardiac Center ang mga modernong ekipahe kan Cardiac Center na nagkakantidad 120 million pesos. Mayo pa subuot ang ibang ospital sa Metro Manila alagad iguana digdi sa Bicol Medical Center. Magin ang mga staff ang pinaatindir sa training para magkaigwanin de kalidad na serbisyo sa mga pasyente. So all our staff po, yung mga staff namin, nurses, RadTech, MedTech, even po yung mga dietitian, social service, lahat po pinatrain namin sa Philippine Heart Center. With me, kasama ko po ang boss ko si Dr. Baldera. So siya po yung, we have a MOA na we want to give you the best equipment but we want to give you the best staff. Ibig sabihin po, pag pumunta kayo sa Cardiac Center, we assure you na you are in a good hands po. Sa iba pang bareta, naghampang sa sarong press conference kanakalihis na Sabado ang bilog na incident management team kan Calabanga, Camarines Sur para i-anunsyoan sa indang preparasyon ngunya na paabuto na Semana Santa. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Puon sa Palm Sunday, inaasahan na kang incident management team kang Calabanga, Camarines Sur ang luway-luway na pag-arabutan ka mga masungko sa imahen kan hinulid urog na ang nakagawian na alay lakad. Nakada Semana Santa, mas natitriple ang bilang ka mga nagbibisita na haros minaabot subuot sa milyon na diboto. Huli ka ini siniguro kang Calabanga PNP na may personay na sindang maasikaso pon sa rerouting kan trapiko asin pagbantay sa seguridad kan mga bisita. Sa lalo kang lokal na gobyerno kang Calabanga, bastante na subot ang bilang kang augmentation force, mantambako man sa nang sararuan ang pag-arabutan kang bisita kan sa indang banwaan. So as per recap, we will be having at least 257 PNP personnel and military uniform na to assist us during the security preparations at the same time sa traffic flow po para sa smooth po na activity po ng ating Semana Santa. From morning or kung anong oras man sila nag-abot hanggang makahadok ki amang hinulid. So ito po na estimate, that is the estimate from the start of the Sunday and until the pagkabuhay. Kasi yan ang big question yan dati is how could we estimate? Yan ang pinakamasakit na number of estimation kasi bako siyang saruan na aldaw or pirang oras na celebration. That is a week-long celebration. So it's a rough estimate and we assure the public that the 257 and other augmented if possible will be sufficing the peace and order of Calabangas and all of the devotees outside of Calabanga. Hulitad ako lang diboto ka namang hinulid ang mabisita sa Calabanga, Camarines Sur. Higot na pag-obserbar sa safety protocol ang ilalatag kang MDRRMO. Ngunyan, kadto po nagpong kami, di kito ng pulis, di kito ng ngunyan po, sige po talaan dakol. Ang pag, ayaw po nga po, dahil po kaning si ICS, sisiguro na po, obligado na po kita, ang local government unit, ang gabos na nag-ano ng event, pigatawan taning emphasis ang security of the public and responder. Yan po ang pinaka number one na objective kang na instruction po yan sa tuya. Na-ensure ta po ang safety of the responder and the general public. Mientras tanto, pati mga katay na banwaan kang Calabanga, sining kang Kanaman, Magaraw, Asimbombon, ang nakaalerto naman sa masunod na mga simana. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, daima pasunod ning liquor ban ang lokal na gobyerno kan Calabanga, Camarines Sur ngunya na Semana Santa. Susog ki Mayor Eugene Severo maski mag-implementar sinda ning liquor ban, daiman subot mapupugulan na mag-irinom nin arak sa saindang mga harong urog na tadakol subuot ang mapuruli. Hagad na lang kan alkalde ang kooperasyon kan publiko. But we are still reviewing duman manungod po sa EO na maban kan liquor
if we will be releasing it siguro at least 3 days before the Alay Lakad. So you will still be informed if we would still be banning. Pero as of now po, we don't see the need of it kasi very active ang mga Peace and Order Council Sa pagbabalikan news break, OCD Bicol nagtabang sa training kan mga MDRRMO as in PDRRMO sa Bicol. Iyan as in iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Masaya po kasi nakapasok kami sa MOA sa 4 na team. Masaya po kasi yung mga sakripisyo po na mga sa training po na araw-araw dilubyo na binibigay ni coach. Nakaka-proud po sa amin as a team kasi nakapasok kami sa national. Disiplina po as a team sa amin.
na tutulog po kami ng maaga. Sumusunod po kami kay coach. Puso ng isang tigre. Pagiging matapang po sa loob ng court and disiplina po sa bawat isa sa amin as a team. Training lang po parate and mag-extra work po kung may time. Umaga hapon po mag-training po kahit pagkagising po sa umaga mga 5 training po pati sa lunch sa training ni coach. Tapos paggabi extra work po. Ang mga kinaharap namin na challenges doon ay yung bracket namin is sobrang lalakas ng nila and malalaking school din po yun kasi perpetual and LPO po yung mabigat namin na kalaban, lalo na nung elimination po. Mas malalaki po sa amin and mabibilis. Pero sabi ni coach, kaya din namin makipagsabayan po. Sobrang proud po kasi sina Pres Mario po, sinusuportahan kami, ang NCF community. Maraming salamat po kasi sinusuportahan nila kami kahit malayo kami. Nakaka-proud po kasi kahit sa live po, nanonood sila. Boss po sumusuporta sa amin. Maraming salamat po sa lahat ng suporta na binibigay nyo para sa amin. Nagpapasalamat po ako sa NCF community kasi sinusuportahan nila kami. And sana po patuloy nyo po kaming suportahan sa paparating namin na laro para sa MOA Arena po. Ngayon po na nakapasok po kami sa National Finals. Masaya po kasi yung pinagdaanan po namin sa Lucena, yung nakabracket po namin ay mabibigat na teams at masaya po kasi nakamit po namin yung pangarap namin na makapag-compete pa sa mas matataas na level ng basketball. Yung value po na bit-bit namin sa regional championship ay yung pagiging gutom lagi sa panalo kahit yung kalaban namin malakas o mahina, bibigay namin lahat para makuha yung panalo. Ang gagawin kong paghahanda ngayong National NBTC ay yung mas ma-prepare pa yung aking mindset at katawan at sa amin din sa team yung makapag-adjust sa mga lapses namin sa regional, may tama namin sa darating na National NBTC. Ang aking personal goal ay yung mailaan ko yung natitirang oras para ensayo lalo at makapaganda para sa mga darating panglaro. Yung mga challenges na kinarap namin ay para sa akin, araw-araw may matinding challenge kasi yung mga nakalaban namin ay mabibigat na teams at mas may experience pa kasi sa amin. Sobrang nagpasalamat po kami sa support ng school kasi mas nabibigyan po kami ng lakas ng loob at kahit po nasa malayo kami, naramdaman po namin na marami pa rin sumusuporta sa amin. Yung message ko sa Tigers community ay maraming salamat kasi kahit wala kayo doon, ramdam pa rin namin yung lakas ng suporta nyo. At sana patuloy nyo pa rin suportahan sa mga darating namin na laro. Maraming salamat. Ang aking message para sa Tigers community ay maraming salamat kasi kahit nasa malayo kaming lugar, patuloy nyo kami sinusuportahan. Sana sa mga darating namin na laro, palagi nyo pa rin kami suportahan sa March 19 sa National Final. Sana suportahan nyo pa rin kami. Maraming salamat. Sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga
Police complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nagtaon in training technical assistants and Office of the Civil Defense Bicol sa ginibong pa-training para sa MDRRMO kan Labo, Camarines Norte. PDRRMC as in LGU sa Camarines Sur as in DepEd Albay. Kabali sa training na inatenderan iyo ang Incident Command System, Integrated Planning Course as in Contingency Plan Training of Trainers. Importante subot ang nasabing training para may aram ang mga LGU as in ahensya kan gobyerno para sa pagresponde sa panahonin kalamidad as in para mayong masayang na rekursos kan gobyerno. Sa iba pang bareta, inako ni Senador Amy Marcos na problema sa right of way ang saro sa isyu sa pagpapakarahay kang linya ning reles kan tren urog na kadakol na subuot na kaistar sa gilid kaini. Inisubuot ang haluyo ng problema kung kaya sinisitar ninda ang DOTR. Yeah, matagal ko na naririnig yan kasi kambal yan eh. Dalawa yan eh. May PNR na South Rail at saka may North Rail. Sa amin, papuntang Ilocos, papuntang La Union. Pero ang totoo, hindi pa na uumpisan kasi lagi naman nabobog down sa right-of-way issue. Paano naokupahan na lahat ng mga riles? Wala na nga yung mga riles doon sa bandang Maynila. Yun ang problema. Matagal na yan pinag-uusapan, kaya yun nga, naniningil tayo sa DOTR kasi magkakambal ang Ilocos at saka ang Bicol dyan eh. Magkapareho tayo na kinakailangan talaga yung tren na yan. Pero sabi ko nga, parang nabaon na sa lahat ng problema ng right of way. Padagos sa mga bareta. Anum na eskwelahan na liwat mapahilingkan sa indang tibay sa kawat na basketball. Ang madadalan sa liwat na pagbuelta kan Bukal Season 5 Women's Basketball. Aramon taan kompletong detalye sa report ni campus correspondent Kayla Casulia. Bistado ang kawat na basketball na saro sa pinakasikat na sports igdi sa Bicol Region. Kaya sa pagbabalikan Bukal Women's Basketball, pinabisto ang anom na eskwelahan na maralaban ngunya na season. Iyuan Ateneo de Naga University, Universidad de Santa Isabel, Naga College Foundation, University of Nueva Cáceres, Camarines Norte State College, as in Partido State University. Sinabi ni Miguel Perez, Commissioner kan Women's Basketball, ang rason asin obheto kan pagbabalik kay ni. Given there's so many talents here in Bicol sa women's basketball, so we would like to give them a chance to showcase their talents. That's why we decided to bring back the women's basketball tournament here in Bukal. Sa pagbabalik nin kawat, maugmaman si Rose Ann Abiog, team captain kan Lady Tigers na napabilang siya sa varsity team kan NCF. Thankful po kasi sa maraming nag-tryout po sa NCF, isa po ako sa napili po para i-represent yung school. And gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya and yung teammates ko po para sa school namin. Sa kada kawat, dakulang parte ang mga coaches sa buhay kan mga atleta. Si Coach Mark Lezano nagtauman in India kung ano ang mahihiling sa Tigers ngunya na season. I-expect po sa team namin na andun talaga yung puso ng mga players, na puso nila sa game. Sabi ko nga sa kanila na every miss shots, every turnovers, bago sila pumasok sa court, start from defense bago offense po. Nagtauman mensahe ang presidente kan Bukal sa mga participating team ngunya na season. To the players, the coaches, the team, the school team owners, no? Thank you so much for sponsoring this year's startup of our women's basketball. They too deserve to show their skills and prowess to represent our different schools. Na women's basketball is also competitive and it has a place in our sports calendars. So good luck everyone. Sa enot na laban kan nakaaging Sabado, nakuha kan NCF Lady Tigers ang kapangganahan kontra Partido State University. Asin nakuaman kan Ateneo Lady Knights ang sa indang enot na gana kontra UNC Lady Greyhounds.
Abangan ang mga kawat sa maabot na March 24 sa Ateneo Gymnasium. Maharampangan ang Camarines Norte State College kontra UNC Lady Greyhounds. Partido State University kontra Ateneo Lady Knights, as in USA Lady Falcons kontra NCF Lady Tigers. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Sa iba pang bareta, NCF Lady Tigers as in NCF Tigers parehong madepensa kang sa edang titulo sa men as in women volleyball finals kan bukal season 5. Aramon taman ang kompletong detalles kan sa report ni Christine Reyes. Aksyon asin mas pinintans na kawat ang ipinahiling kang mga kupunan sa men's volleyball sa semi-final round. Enot na nakalaog sa finals iyo ang defending champion na NCF Tigers kung sa intulong set ang nakuha ninda kang makahampangan ang CBS-UA Buffaloes. Raimundo. Barreto from the NCF Tigers ng Buffaloes. 1-2 play para now Kapukaw. Now chance for the Tigers. Kansuhapon man, napanuning taga-suporta ang kawat kang UNC Greyhounds as in BU Wolves kang piniling ninda ang magayon na bakbakan asin aksyon. First set pa lang, dukutan na naging laban kang duwa asin nagpadagos sa nagsunod duwang set. Quick attack by Imperial. Kanyata on the opposite. Imperial. Sa Greyhounds ang bola and relay. Sa kanilang team captain who's blocked. Now Kanyata to San Miguel. Sa huri, BU Wolves na nakakuha ng spot para sa finals asin makikihampangan sa rival team na NCF Tigers. Sa ngaran man kang women's volleyball, napangaranan na ang duwang malaban para sa kampyonato iyo ang UNC Greyhounds asin ang defending champion na NCF Tigers. Mas puspuso ng training ngunyan kang Greyhounds pagkatapos din na manaog ang BU Wolves sa semi-finals kung sa hindi ilang kusog asin liksi ang ipapahiling ninda kundi pati ang puso sa pagkawat. Luna sa ating updes. Balis na live. Now Arizo big. Coming from the libero. Boom. Ng Greyhounds. 2-3. Para man kay Coach Vincent Castillo, ma-focus hinda sa strengths and weaknesses kang kupunan na makakatawang sa inda sa paghampangan sa NCF Lady Tigers. We have a 1-week preparation for the championship round. So, syempre, pag-uusapan pa rin namin yung mga flaws and si mga strength and weaknesses namin sa loob ng court para at least ma-overcome kami once na nagtapak na ulit kami sa loob ng court against NCF. Tsaka masaya ako, nakabalik kami sa championship dahil yan sa mga players ko din, sa paghihirap, sa tiyaga nila, and sa sacrifice nila sa loob ng court, sa training namin. Nagpasalamat man si Felices sa gabos na nagsuporta sa UNC Greyhounds sa semi-final round asin sa padagos na pagtubod sa inda, ngunyan na nakalaog na sa finals. We are very grateful for the support you are giving us, and it's evident po how supportive and the community to us. They're always showing their all-out support po. And to think that a lot of UNCians came here to watch, especially my students since I'm an intern right now, practice teacher, and they came here to watch po. Mas intense na aksyon ang madadala next week para sa finals kang men's and women's volleyball asin live na madadalan sa Bukal Facebook page asin Oragon Sports TV, Liga ng mga Kampiyon. Para sa One Media TV48 Naga, Christina Alcanza Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.
Nakakapa-overwhelm po sa sobrang saya kasi last year pa po kami nangarap and we feel short but we learned. So in guidance of Lord, nabigay po namin ang best namin para makapasok po. Bit-bit po namin sa aming team ay disiplina sa sarili at disiplina sa team na magtulong-tulong para sa isang layunin na yun po ay makapasok sa national. Araw-araw ensayo po and disiplina sa sarili na huwag magpapabaya at mas mag-improve pa. Ang personal goal ko po ay mas mag-improve pa para sa ganoon ay magampanan ko ang aking role sa team. Ang mga challenges ay gaya po nung one day po, 2 game po. So napapatig, nagka-cramps. So ang inisip lang po namin ay 1 game at a time lang po. Napakalaking tulong po sa amin dahil suporta ng school at lalong-lalo na po sa aming napaka-hands-on na si President Engineer Mario C. Villanueva and sa One Media TV48 po dahil nabigyan po kami ng chance para may showcase yung talent namin at makapaglaro sa nationals. Maraming salamat po sa walang sawang suporta and inaanyahan ko po kayong manood ng live sa Mawari na po. Maraming salamat po. God bless you all. We love you, Tigers. Roar!